ating mga listeners sa ating programa HCI Power 5 CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Nangungumusta sa inyong lahat, mga listeners natin ngayon, mga makakapanood sa atin sa Facebook. Kumusta po kayo? It's Sunday edition ng ating programa HCI Power 5 CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako uli ang inyong lingkod at tayo ngayon sa isang oras na programa na kung saan ay marami kayong mapapakinggan na mga kwentong kagalingan na ginawa ng ating mga produkto. Okay? So, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman, at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717, at pwede pa kayo humabol-habol sa gagawin natin na health symposium. Opo, siyempre, ito yung schedule ng inyong lingkod. Mga taga Camarines Norte, please attend my health symposium ngayong August 9. August 9, 9:30 a.m. at Yusel's Garden sa Diego Linian Street, Barangay 7, Daet. And siyempre, labo naman ngayon mismo na August 10. Oo, kaya pang humabol. Mga listeners natin dyan, 9:30 a.m. at Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang po. Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD at retail price. 660 po. Walang lugi yan kasi yan talaga ang retail price. And of course, may door gift kayo. Oo, na ano yan, black tea. May door gift kayong black tea at saka ano yan, may freelance. At pwede kayo mag-avail ng ating ibababang promo, our mid-year promo on 65 ml CMD, CBF, yung ating CR juice, ang ating peptide. Opo, ang galing po niyan. Sa mga listeners natin, take advantage na maka-avail kayo ng promo because ang susunod nating promo syempre comes December na yon, yung year-end event natin. So, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. And of course, yung mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMD Bicol dahil si Nurse Earl naman po ang taga-sagot natin dyan, CMD Bicol. And also, announcement natin dyan sa mga taga-Baka kay Albay, magkakaroon kayo ng free health consultation on August 17. August 17, 8 a.m. to 5 p.m. at CMD Center in Bakakay, Albay. But of course, sa inyong lahat, oo, open naman yung ating mga CMD centers Monday to Saturday. Pwede kayong magpakonsulta. Opo, pero doon sa may mga, especially yung may mga latest laboratory result, oo, doon pwede nyong dalhin sa center. Basta mga latest po para ma-advise kayo properly what's the best thing to do with your health problems, okay? So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-9040717 at kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating Power 5 from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating mga produkto. Oo. But syempre, depende sa edad, depende sa health situation. Oo, yan po ang natin kung anong product ang kailangan nyo. Depende sa edad, depende sa health
situation. Huwag pong intayin. Lumala ang inyong mga karamdaman. Prevention is always better than hospital. Okay? Tried and tested po ang ating mga products. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Kaya the best talaga ay makabisit kayo sa ating mga CMD Center. And of course, mga taga Camarines Norte, andyan uli ako sa inyo ngayong August 9 sa Hills and Ducel's Garden, in Daet, Camarines Norte. And August 10 naman, 9:30 a.m. at dyan tayo sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. And this is Health Symposium. Tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Hindi natin pwedeng iasa lahat. Kay Doc, yung ating mga problema sa kalusugan. Opo, kaya nating alagaan ang ating mga kalusugan kung alam natin ano yung gagawin. Dahil katulad ng inyong lingkod, na dati puro nagamot, but this time, di ba, ulit-ulit ko yun na binabanggit when 21 years ago, nang nasa 40s ako, feeling ko I was on my 60s already. Narating ko na po yung para kong nauupos na kandila. That was 21 years ago, taking around 5 kinds of medicines for all my ailments. Ang tanong, gumaling ba ako? The answer is no. Yes, oo, nare-relieve ako ng mga pain reliever. Pero pagising ko andyan uli. Kaya ang pain reliever ko noon, umaga at gabi. Salamat sa Diyos, wala na ngayon. Masarap na uli ang tulog. At hindi na ako nag-worry about my health situation. Hello kay Precious Prince. Okay, hindi na ako nag-worry about my health situations now. At doon namulat ako, dahil sa mga lecture na ating mga doktor, namulat ako, totoo nga, na ang sakit ng tao, 20% genetic. Naman na. O di ba dati healthy tayo? Di ba? 20% genetic, 80% lifestyle. Whatever our health situations now can be the result of our lifestyle 5 to 20 years ago. O di ba? Ako tinamaan talaga. Ang dami kong mali sa lifestyle at doon din ako natuto. Minsan tayo, kailangan mo nang masira yung health natin bago tayo matuto, o di ba? Nagpapasarap-sarap muna tayo, di ba? Yun ang nangyari din po sa akin. Kaya yun ituturo namin sa inyo paano marirejuvenate ang inyong mga health. Ang health ng family. Tandaan po natin, health is wealth. Hindi na tayo magiging masaya kung ikaw ay maraming iniinom na gamot at later on nagda-dialysis na. Sabi nga ng doctor natin, dialysis is a death sentence. Oo. Hindi na tayo magiging masaya kung ikaw ay nagki-chemotherapy dahil lumala ang cancer mo. Nagkaroon ka na ng cancer. At tandaan po natin, the number 1 cause of death ngayon sa buong Pilipinas, and that's around the world, yung may mga sakit na hypertension. Kahit umiinom ka ng mga gamot sa hypertension, it's really not a guarantee na hindi ka naatakihin. Ang daming nai-stroke. Ang sakit ng ang karamihan ng cause of death ngayon, yung may mga hypertension, if not heart attack, stroke. Nako, maiiwasan sana yan if you are taking our product. Opo, ganun po kaganda yung ating product. Hello kay Sir Leopoldo Goyena, okay? At saka, if not heart attack, stroke. Alamin ninyo about this amazing product, especially our flagship product, the HCI CMD. The secret to a healthy and long life is to maintain the minerals na kailangan ng ating mga katawan. Kailangan ng katawan natin around 80 kinds of minerals. Opo, nasaan na yan? Andyan sa loob ng bote ng HCI CMD. Swak na swak doon sa mga minerals na kailangan ng ating katawan. Yan, kaya naman pala magugulat ka na sa pag-inom ng HCI CMD, lumalakas tayo, unti-unti yung mga problema natin ay nagsusubside. Lalo na pag sinabayan natin ng CBF or Cell Biofood. Kasi hindi lang po minerals ang kailangan ng katawan natin. Of course, we need other nutrients.
Which is, andyan naman yan sa ating CBF or Cell Biofood. 3 superfood in a tablet. Spirulina, chlorella, and wheatgrass. Yun mismo. And 6 to 10 tablet is equal to 1 balanced meal. Yan po ang iniinom ng inyong lingkod. Ay, my goodness talaga. Wala na yung mga sakit ko, wala na yung mga pain, wala na yung mga gagamot. Masarap na uli ang tulog. Masarap ang gising. And of course, ito pa, kasama doon sa ating Power 5. Ang ating Cell Bio Juice. Ano ba yung Cell Bio Juice? Opo. Ay, by the way, balikan natin yung CBF. Yung CBF kasi, 3 superfood in a tablet. Andyan na, 6 to 10 tablet is equal to 1 balanced meal. Kaya it's really a perfect combination. Pwede siya pang pataba, pwede pang papayat. Naku, ang dami kong napapanood, nakikita dyan, nasasalubong natin. Sobra talaga ang bigat ninyo. Delikado kayo. Hindi ibig sabihin na ikaw ay mataba, healthy ka. My goodness, ang dami ngayon na, napakababata pa, high blood na. Napakababata pa, diabetiko na. Napakababata pa, may mga hypertension, may mga sakit sa puso, marami nang iniinom na gamot. Ask yourself, gumagaling ba kayo? Dahil kung kayo ay umiinom na mga gamot, dapat gumagaling kayo. O, diba? Pero taking our products talaga promise, unti-unti, nagaganda ang inyong health, marirejuvenate. So, dito tayo ngayon sa ating Cell Bio Juice. Natural fruits and vegetables in powder form. Kan kayo po ay umiinom na mga, di ba, yung mga soda. Di ba? Tawag niyo soft drinks. Di ba? O kaya yung mga, marami ngayon ng mga juice na napakasasarap. Basahin niyo yung label, artificial coloring, artificial flavoring, preservative, sugar. O ano nga ba talaga yung kailangan mo doon? Lahat artificial. Palitan na ng ating CBJ or Cell Bio Juice. Natural fruits and vegetables in powder form. Kaya safe na safe sa mga bata. Hindi pwede mag-cause ng tonsillitis. Hindi pwede mag-cause ng masira ang inyong mga health dahil natural fruits and vegetables in powder form. Wala po siyang sugar. Ang ginamit dyan ay stevia. Isang, matamis na herb. Kaya hindi pwede mag-cause ng mga tonsillitis sa mga bata. Pwede po pambaon, opo. At even yung mga diabetic, pwede kayo makainom ng juice natin. 'Di ba? And next sa atin talaga is our CR juice. Ang dami pala ngayon na regular magdumi. Ay nako, kung kayo yung mga tao na hindi na regular magdumi, alam nyo ba na delikado kayo magkaroon ng colon cancer, colorectal cancer, almoranas. Ito yan, no? CR juice. Mas malinis ang colon, mas magandang malinis ang colon natin, mas maganda ang pag-absorb ng ating nutrition. O, di ba? Yun po, pag malinis ang colon natin, very effective. Ano rin po siya? Natural. O, hindi siya synthetic. Premium passion fruit with wheatgrass powder juice drink. Oo, malinis ang colon, mas maganda yung pag-absorb ng nutrition at maiwasan yung mga cancer na yan sa colon. Colorectal cancer, di ba? Colon cancer, ang dami pong mga ganyan, bukol-bukol sa ating mga colon dahil hindi malinis ang ating mga colon. Dapat po, everyday tayo nagdudumi. Everyday kung ano kinain natin today, goodbye bukas. Pag hindi mo yan na ilalabas, that is toxic to the body, nare-reabsorb ng ating mga system. Kaya naman, marami ang may health problems. O, di ba? Eto, CR juice, napaka-effective po. And of course, Joy, kunin mo nga yung peptide ko dyan, ha? Peptide ko dyan. Oo, eto, iniinom ka na rin to. Ito yung bago natin na product ngayon. Ang ating peptide. Oo, di ba? Collagen. Ang ganda nito pala, ang galing pala niya sa may mga dysmenorrhea at may mga arthritis, may mga masasakit sa katawan, at mas masarap ang tulog natin. At ang kagandahan, dahil may collagen siya, opo, kumikinis tayo, o lalo tayo mga senior citizen. Sabayan nyo na ng ating peptide. Iniinom ko talaga ito umaga at gabi. Nagpe-peptide
ang iyong lingkod. At nakakatuwa nga, yung isa namin kasama na may mga wrinkles na. Dahil syempre, nagkaedad na, napansin namin ay nabumabanat yung balat. Yung pala dahil sa collagen, nandito sa peptide. Kaya yan po ang kasama sa ating Power 5. Yan, o, di ba? And of course, eto pa, yung pinagmamalaki nating kape. Ang Pinoy sadyang mahilig sa kape, katulad ko. Parang pag hindi ako nakapagkape, may kulang. Kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, ang taas ng sugar content, o lalo kayong magiging acidic. Opo, marami ngayon ng mga kape acidic po. But our coffee is, HCI coffee is an alkaline coffee dahil mayaman siya sa minerals. Ito na rin po ang iniinom ng inyong lingkod at hindi nagiiwan ng para kang magkakaroon ng problema sa lalamunan, no, di ba? Eto na, napakabenta na po nito, pang pamilya na po ang ating coffee, ang ating HCI coffee, mayaman sa minerals because of the bamboo salt. Yan po ang ating mga health products. And of course, meron din tayo mga personal care products, katulad ng ating sabon, ang ating Aloria soap, pangpakinis ng balat. Oo, nagtatanggal ng ating mga dead skin. Kaya kahit na mga mga senior citizen na, lumalabas pa rin ang makinis na balat. Meron tayong shampoo. Oo, pwede yun sa mga bata, yung shampoo natin. And meron tayong facial cream. Ganda nun sa balat natin. Yung facial cream natin kasi very mild siya. And of course, mas bumabanat po ang ating mga face. Kaya nga, facial cream. Available yan sa atin, okay? Yan po ang mga pinagmamalaki natin ng mga produkto sa ngayon at mamaya kasi mga testimony na ang mapapakinggan natin. And of course, ito pala, sa may mga sasakyan. Ito hindi natin iniinom ang ating PEO ay malaking tulong. Malaking tulong sa may mga sasakyan. Itong maliit na to, pang motor, pang tricycle. Meron malaki tayo pang kotse. Opo, halo sa oil. Anong advantage pag ang inyong sasakyan ay naka-PEO or Power Engine Oil? Hindi po ito basta-basta ha. Ito ay US product. Itong advantage nito ha, pag kayo ang inyong mga sasakyan naka-PEO or Power Engine Oil. Kung ang gamit mo diesel, 30% saving sa fuel. Guaranteed yun na. Kung ang gamit mo gasolina, 40% saving sa fuel. At good news, tatlong dapat na mag-change oil ka, savings mo na yun dahil okay na okay pa ang viscosity ng inyong mga oil. At sabi nga ng iba, mas malakas, mas magaling humatak yung mga sasakyan nila at mas madali mag-start. Kung mausok ang sasakyan, tanggal yung maitim na usok. Kaya sasakyan nyo, i-Power Engine Oil nyo na. Available din yan sa atin. Product din to ng aming kumpanya. Okay? So, yan po muna yung ating mga natin. Mga produktong sunod-sunod. Actually, meron din. Doon sa mga nasisira na, teka muna, painom lang ng tubig na may CMD. Doon pala, hindi ko na yun nababanggit yung ating VIP eyeglass. Katulad ng suot ng iyong lingkod. This is a VIP eyeglass. May protection ako against radiation. Opo, yun ang dahilan bakit ako nag-eyeglass. At ang kagandahan yung frame niya is meron siyang negative ion. Mataas ang negative ion niya. Kaya mas malakas tayo, mas maganda ang balanse. Available din po yan sa atin. Meron tayong merong grado, merong wala. Lalo na so yung mga tao na ang ang trabaho natin, lagi nasa harap ng computer na grabe ang radiation. Nako, mag-VIP eyeglass kayo. Available din yan sa atin. Protection sa ating mga mata. O, di ba? Kasi lalo na pag grabe na ngayon, kahit hindi ka naman nagko-computer, pero ang nasa paligid mo, puro computer, nako, grabe po ang radiation. Panahon na protektahan ang iyong mga mata with our VIP eyeglass. Okay? So anyway,
When it comes to health naman, tried and tested, dahil kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay, for the meantime muna, pakinggan natin ang kwento ni Dr. Flores. Bakit siya ay nainganyo gumamit ng ating produkto? Pakinggan po natin. Okay, andito kami ngayon. Pauwi na kami from Beijing. Grabe talaga yung 4 days travel namin dito. Nag-enjoy talaga 62 delegates from Health Code International at nakakatuwa talaga ang experience namin dito sa Beijing, China. Travel incentive ni Health Code International at meron ako dito gusto kong kuhanan talaga makapag-share. Bakit sila nandito? Mga doktor po sila. Mga doktor na kasama na namin dito, sila ay members ng Nutritional Advisory Board ng Health Code International. Ma-interview nga natin. Hi Doc, maririnig kasi ito Doc sa Bicol. Oo, kaya ikaw magpapakilala ka sa kanila para mapakinggan ng iyong boses. Bakit ka nandito sa Health Code? Ay una muna siyempre, ano yung experience mo dito sa Beijing? At bakit ka nandito, kakasama ka namin, dapat ikaw nasa loob ng ospital? Thank you very much, Ma'am Mel. This is my first time to travel outside. I'm into Beijing. Anong pangalan? My name is Dr. Dennis Flores po, Nutritional Advisory Board. Ang area of coverage ko po ay Baguio, Benguet, at saka Pangasinan, at saka Nueva Vizcaya po. Pero as Nutritional Advisory Board po, pwede po kaming umikot actually all around the country. Ako po ay 10 years na po sa Health Code, pero sa Baguio lang po ako talaga na concentrate kasi po ako po yung tumatao sa clinics namin doon. Apat po yung clinic namin na minamando. Isa sa Baguio, isa sa Trinidad, isa sa Dagupan, at saka isa sa Alaminos, Pangasinan. Iniikot ko po yun. Iniikot po namin yun. Pagkatapos, best friend ko po from college, kami po ni na Dr. Edna Balange at saka si Dr. Lilibeth Bartolome. We were best friends, seatmates po kami sa College of Medicine. At ako po ay dati I was in obstetrics and gynecology. Pero hindi ko po tinapos dahil outside of my medical profession, I'm also a musician, I'm also a pianist, at sa gabi po nagpa-play po ako sa Camp John Hay. Pero sa umaga po, ang concentration ko sa clinics po. And for 10 years, ang point of concentration ko po is talagang to stand as the scientific and the testimonial evidence sa efficacy ng CMD sa lahat ng mga pasyente po. Bilang doktor, ako po ay naniniwala sa bisa ng CMD, kaya po ito ay number 1 sa lahat ng management ko sa lahat ng klase ng sakit. Although meron po kaming organization sa Baguio na Baguio Benguet Medical Society, at minsan tinatanong nila ako ano ba itong pinopromote kong gamot. Sinasabi ko naman sa kanila, it may not be as popular to them as it's popular to our patients, pero yung pasyente po namin ang makakapag-testify na sa paggamit po nila ng CMD, nami-minimize na po yung symptoms nila, at the same time nami-minimize yung gamot. Yun po ang pinaka-importante sa pasyente. Ang amin pong clinics ay free, ang aming consultations. At saka everyday po may clinics doon from Monday to Friday. We offer our services free, at ang importante lang po ay para maibigay namin yung, instead na bayaran kami ng professional fees, ibili na lang nila ng product, at saka kung ano, maging member na lang sila. So, sa pamamagitan po ng aming pagbibigay ng mga health seminars, lectures sa pasyente, medical and scientific lectures sa pasyente, na i-encourage po namin sila to use CMD
in adjunct, ang ibig po sabihin in addition to the existing medication, at saka po namin dahan-dahan wini-win off yung medication kasi po yung medications, kahit ano pong medication yan, chemical po yan. Nag-iiwan po yan ng toxin sa katawan. So, ang CMD po, ang isang prime function sa amin, para sa akin ng CMD is to detoxify the body from the excesses of the other chemicals sa katawan. So yun po yung aking aming advocacy ni na Dr. Ocampo ever since we started. At saka kami po kahit po minsan tinutulisa kami, hindi po kami magtatagal ng ganito katagal kung hindi po talaga mabisa yung CMD sa amin. Hindi po namin i-risk at isusugal ang aming lisensya to testify na CMD is effective sa pag-support ng ating well-being. Hindi po namin kine-claim as doctors na ito ay gamot. Ang claim po namin ay ito ay adjunct. Kung baga makakatulong ito sa pagka po kasi binalik mo yung minerals na kulang sa katawan, yung katawan mo mismo ang magpapagaling sa sarili niya. And that is the basic foundation of our healing. Okay, Doc, sa 10 years mo sa Health Code International, ano-ano mga health problems po ang talagang natulungan ng ating CMD product? Naku, marami po, Ma'am Mel. First and foremost po, diabetes. Kasi ang diabetes po sa Baguio, ang most if not all doctors, miski yung mga talagang endocrinologist na, pag hindi po nila napababa in 2 weeks to 1 month ang blood sugar ng pasyente, kahit na type 2 pa ito, which means adult onset ito, ini-insulin na po nila. Alam po naman natin na ang type 2 na diabetes mellitus is normal ang pancreas, normal ang insulin. So, nagpapanik lang po sila bukod doon sa dami ng gamot. Tatlo-tatlo na po yung kanilang anti-diabetic na drugs. Meron po silang tusok araw-araw. So, when they come to us, ang ginagawa po namin, ako personally, ito miski hindi method ni Dr. Ocampo or ni Dr. Abalangke, method ko po ito personally. And I can personally attest na effective po yung method ko kasi ang ginagawa ko is pagdating ng pasyente sa akin, wini-win off ko kaagad yung insulin for 1 week. Mini-maintain ko yung oral. Pagkatapos, pinapalitan ko ng CMD. Ang CMD po, inuumpisahan ko sa 5, 10, 15, 20, 25, 30. Hanggang 30 drops po pagka talagang skyrocketing ang blood sugar. Pagkatapos, pagbalik sa akin ng the following Tuesday, which is our next clinic day, bumaba na po. Ang cut-off po namin ang strip po namin ang aming yung aming diabetic strip, blood sugar strip, ang cut-off na is 170. Pagka pumupunta po yung pasyente sa amin, usually mga hanggang 400, 450 yung blood sugar. Ang aim po namin is mapababa ng below 170 yung blood sugar. In so doing, maprotektahan po natin yung kidney kasi po alam po naman natin na pagka po sobrang taas ang blood sugar, yung arterioles po doon sa kidney natin, sa glomerular filtering apparatus sa kidney natin, yun po ang nasisira ng blood sugar na mataas. Kaya po, pagka po pina-check yung kidney function, which is BUN and creatinine, mataas po, ibinabalik po ng kidney sa katawan yung waste product na dapat nilalabas niya. Pag binibigyan po natin sila ng CMD, yun pong magnesium sa CMD, which is 35% of the solution ng CMD, pag binigay po natin sa pasyente yon at a dose of 30 drops 2 times a day o kaya 20-20-20, may pangtanghali po, yung magnesium po niya, yun po ang nag-a-act doon sa sugar na mataas sa bloodstream. Nino-normalize po niya yung metabolism ng sugar, making the sugar release energy. Pagkatapos, pag nag-release ng energy, yung natirang sugar po, insulin uptakeable na po siya. Normal po yung insulin ng katawan natin. So in other words, bumababa na yung blood sugar. Minemaintain ko na po ng ganun hanggang sa 3, 4, 5 months na pagka dire-diretso ng mababa yung blood sugar, dahan-dahan ko na rin pong wini-win off yung gamot.
Talaga, grabe talaga, Doc. Actually, experience din namin sa Bicol yan na iba-ibang health problems na tutulungan. Pero ikaw, Doc, personally, ano ba ang na-experience mo sa products natin? Ma'am, yung sinabi ko, diabetes lang yun, ma'am, ha? Oh. A hallmark of other diseases pa po na handle ko sa Baguio, like hypertension. Yun. Alam naman po natin na muscle relaxant ang magnesium. So, sa puso. Opo, kaya po free ang ECG namin, ino-offer namin free ang ECG namin sa Baguio dahil mino-monitor po namin yung ischemic heart disease kung tawagin, yung coronary heart disease. Kung may bara ang puso, yung pong CMD, combination po ng CMD tsaka CBF, because of the spirulina and the chlorella content ng CBF at saka yung magnesium ng CMD, nakakatulong po yun sa pagpapalabnaw ng dugo. Pag lumabnaw, nag-blood thinner ang dugo, hindi na po kinakailangang bigyan ng aspilet kasi po, nagbibigay po kasi ng aspilet ang mga doktor dahil po panipis po ng dugo yun para dumaloy pa rin doon sa baradong ugat. Ang ginagawa namin is CMD lang at saka CBF lang. Pero kung nagkailangan talagang bigyan ng gamot, clopidogrel po ang binibigay namin, which is non-irritating po sa tiyan. Temporarily, tapos pagka in-ECG namin monthly, repeat ECG after the next month, chine-check po namin kung nandun pa yung bara. Usually, nawawala na po yung bara. Ischemic heart disease po yan, hypertension po yan. And the hallmark of other diseases, katulad po nung skin diseases, meron kayong spray lang po, tsaka yung Aloria natin. Combination lang po nung Aloria soap, at tsaka Aloria lotion, tapos yung CMD spray natin. Pati psoriasis, nagtataka yung mga derma. Natutuyo po ang psoriasis sa atin sa Baguio. Kaya po ako kahit na wala pa ako doon sa level ni na Ma'am Mel, ganyan, ako po fulfilled na po ako na napapagaling ko po ang pasyente at bumabalik po ang pasyente. Nasa-save po namin ang pasyente sa dialysis kasi yun po ang number 1 na kinakatakutan ng pasyenteng may diabetes, madialysis. Pag nasira na po parehong kidneys, diretsong dialysis, alam po naman natin na ang dialysis is always a death sentence. Pero ikaw, Doc, alin sa health products natin ang ginagamit mo? Personally po ako, 20 drops CMD twice a day at saka 10 tablets of CBF kasabay na kasabay po yan. Breakfast, before breakfast at saka before dinner. Anong pagkakaiba sa iyo, Doc? Hindi po ako madaling mapagod. At saka ako po hypertensive. Kaya po, yung ugali po namin sa clinic na pag hypertensive ang pasyente pagdating, nagpapatak kami ng 3 drops sublingual sa ilalim ng dila. That would take the place of yung sublingual na catapres, yung clonidine na nilalagay sa ospital. Sa amin po CMD lang. Grabe. So, pagpatak ng 3, monitor after 15 minutes, bumababa ang blood pressure to normal. Lahat po ng pasyente namin ganun ginagawa namin. Pati po personally sa akin, because I'm hypertensive, naman ako po sa parents ko yon. Ganon din po ginagawa ko. Pag naramdaman ko na yung signs, 3 patak lang under the tongue, pero maintained po sa akin yung 20 drops sa umaga, 20 drops sa gabi, at 10 tablets ng CBF sa umaga, at saka 10 tablets sa gabi. Doc, wala kang maintenance na synthetic na drugs? Tinanggal ko na po ang losartan. Dati po naka-losartan po ako. Yun po yung aking, kumbaga, anti-hypertensive na talagang matagal na maintenance ko. Pero lately, siguro about 1 year na po, na hindi na po ako naglo-losartan. Kasi, Pero, Doc, salamat at grabe talagang pagtitiwala mo rin sa Health Code International saka sa mga products. And of course, masaya kami kasama ka namin ngayon sa Beijing. Sana taon-taon kasama ka namin sa travel incentive. Doc, anong message mo sa mga makakapakinig nito? Mapapakinggan po ito sa Bicol, sa Samar, and maybe parts of Mindanao. Anong message mo sa mga may mga problema sa kalusugan, lalo na yung mga iniinom na gamot, pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ano po ang message mo po? sa mga kapatid po natin sa Kabikulan, sa Visayas, sa Mindanao. Ako po si Dr. Dennis Flores, isang hamak na family physician lang po, pero ang testimony ko po sa CMD, gusto ko pong paniwalaan nyo ng buong puso na ito po ay malaki ang maitutulong sa inyong kalusugan. Masubukan nyo lang po
just give it a try at makikita nyo at the first try pa lang, ganun po kasi ang ginawa sa akin ni Doktora, itry ko muna yung first. May sudden burst of energy na po na naramdaman ko. Pag nasubukan nyo po ito, malaking tulong po ito sa inyo, malaking tulong sa kalusugan, malaking tulong din po ito sa financial aspect. Pakibanggit po uli yung iyong pangalan. Ako po si Dr. Dennis Flores, ang inyong Nutritional Advisory Board from Baguio and Benguet. Ayan, thank you very much, Doc. Ayan, di ba? Hopefully ay na-inspire kayo. O, di ba? Ganun po kaganda yung ating produkto. Kaya sa may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong intayin. Lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMB Center. O yan, di ba? Tried and tested ang ating mga produkto. Kaya ulit-ulit na binabanggit ng inyong lingkod, with our products, marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. At ito, isa pa na grabe talaga ang ginawa sa kanya ng ating produkto. Pakinggan po natin. Okay, meron ako dito. Andito ngayon ako sa Catbalogan City para mag-conduct ng health orientation dito sa mga taga Catbalogan. Meron ako dito sa harap ko mismo isang natulungan ng ating product. So, ma-interview nga natin para ma-share din niya ang kanyang magandang experience sa paggamit ng ating HCI product. Sir, good morning po. Sabihin mo lang sa akin pangalan, edad at taga saan kayo? Ako po si Francisco Berber, taga Barangay Irina, San Samar. Ang edad ko ay 70 años. 70 years old. Tatay, ano yung health problem mo nang napunta ka sa CMD office? Ang problema ko ay yung bukol sa leg ko, thyroid. Ilang taon na ba yan na tinitiis mo? Mula ng 2002, 2003. Oh, medyo matagal na ano, tay? Nang nakaraan na August, September, lumaki na ito. Kaya hindi ko na matiis. Kaya nabalitaan ko ang CMD product, nagpunta na ako dito sa Catbalogan. CMD. Okay. Nang nag-take, anong mga product namin ang ginamit nyo, tatay? Yung CMD, May CPM. CBF, Saka Supreme Juice. hindi pa nga ito hindi pa. Okay. Nung nagte-take ka po ng ating CMD saka CBF, ilang araw mo naramdaman yung pagbabago? Naubos ko ang yung 1,000 na drops. So medyo mayroon na akong pagbabago sa aking pakiramdam. Hindi na sumasakit at saka nakakatulog na ako ng kaunti. Tapos nagumpisa na siya ng paliit hanggang sumunod na buwan, pangatlong buwan, pangapat, lumiit na. So aside ng bukol na yan, tatay, nakikita ko talagang lumiliit na nga talaga. Sabi mo malaki yan before. Ngayon, ano ba, kalahati na ba yung size o ano sa tingin mo? Sobrang kalahati ang sobra, naalis ko. talaga, grabe. Kasi dati hindi ako makayuko pababa. Grabe. Nakatingal lang katapos sa loob ng isang buwan ang pagkain ko lugaw. Katapos hindi ako nakapagsalita kasi naipit na yung vocal cord ko. Ay, grabe. Ipit na. Ngayon, low Kaya yung boses. pagka November nakaboses na ako. Ay, very good talaga. So, ayan, lumabas na talaga yung boses mo. Di ba, tatay? Akalain mo yan, dati hindi ka nakakapagsalita. Walang boses na lumalabas, pero ngayon na-i-interview ko na siya. Nakakatuwa talaga. Pero aside nung problema mo na bukol, tatay, may iba ka pang health problems na natulungan ng ating produkto? Ay yung high blood ko. Oh. Dati, umaga't hapon ang pag-inom ko. Oh, ngayon, wala na. Wala na. Nag-normal na? Nag-normal na yung dugo ko. Okay, very good. Ano pa? Ay yung pag-removal ko,
bowel movement na-regulate na tuwing araw na. Ay, bakit ba dati ilang araw? Kadalasan 3. Tatlo bago makapagbawas. Ngayon, araw-araw, very good talaga. Tay? Anong masasabi mo ngayon? Sa tingin mo, ba sa'yo ay, malaking tulong talaga ang ating product. So, anong message ma-i-share mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Ang ma-advise ko lang sa pakinig na subukan nyo ang CMD product dahil malaking tulong talaga. Ito kung hindi ang CMD, ewan ko lang kung ano na ako ngayon. Kasi ang leg ko dati talagang masakit. Hindi ako makatulog. Lalo na kung mainit ang araw. Kaya sa mga listener, subukan nyo. Pag kayo magkatubili, pumunta kayo ng CMD, pa-examine kayo. May doktor naman kami. Okay, tatay, kunin ko ulit yung pangalan nyo. Ako po ay si Francisco Berber, taga Barangay Arena, San Jose, Samar. Ayan, maraming salamat po, sir. Ayun, o diba? Napakagandang kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto, okay? So, anyway, sa mga listeners, kung may tanong, eto uli yung aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717. At teka muna, tinahanap ko yung isa pang testimony number 3451. Tingnan natin ito kung magiging tama yung nakuha ko about this isang kwento ng kagalingan. Kaya pa ba ng aking oras? Opo, wait lang ha. Number 17. O yan, kung natsambahan ko yung isang amazing product, ay amazing testimony din. Ayan, eto. Inaano ko yung medyo maiksi na kasi ano na yung ating oras, 34. Ayan. Paano siya natulungan ng ating product? Ganun kaganda talaga yung ating mga produkto. Sa ito, pakinggan po natin itong kwento ng kagalingan. Gaano ka-amazing talaga si Lord. Mga taong desperado, pero pakinggan natin ang kanyang kwento. May ano po kasi kami, yung grupo namin kay Eli Soriano, nakikinig po ako. Minsan, nahulog po yung cellphone. Bigla ko pong narinig si Ma'am Melinda na gusto mo pang gumaling, sabi niya. Pumunta po ako Legazpi, kahit nahihilo ako, ninenervous ako, nanginginig ako sa bus. Todo-todong pawis ko po. Grabe, talagang tinaga ako nakapunta sa kanila. Nung pong pagpunta ko sa kanila, sabi ni Sir, ilang taon ka na kanya? 38 ka ako. Tinignan niya ako, parang 53 na daw ako. Ang itsura ko nung may sakit ako. Sabi ko, bumili po ako ng CMD. 3 days pa lang po, naalis ang nervous ko, lahat po ng sakit ko. Kaya nagpapasalamat po ako sa CMD. 3 days lang po. Aanin mo po yung pera kung may sakit ka naman. Hindi ka masaya. Kahit wala kang pera, wala ka lang sakit. Okay lang po. At least. Kaya nga po sabi ni Ma'am Melinda, pag meron kang CMD, parang may puti ka sa bahay. May sakit ka sa ngipin, konting 3 patak lang, maalis. May sakit ka sa ulo, inom ka lang ng CMD, maalis. Kaya yun lang po. Pero teka muna, Sir Roland, kasi minsan tinitext mo sa akin nang dahil na desperate ka sa iyong mga karamdaman, ano mga yung gusto mong gawin na sana noon? Akala mo wala ka ng pag-asa. Magpapakamatay na lang po. Pero yan, ngayon, gusto mo ba magpakamatay? Ay hindi po, masarap po palang mabuhay. Ayan, palagpakan natin si Sir Roland. Akalain mo yan, desperado na. Pero yun pala, nagdadasal siya. At biglang nahulog yung cellphone na nakikinig siya doon kay Brother Eli Soriano. Pagdampot ng cellphone, nalipat yung pinapakinggan niya at boses ko na yung napapakinggan. O, di ba? Gabi yun na napapakinggan niya yung boses ko. Ang tanong niya sa akin, matutulungan ba ako ng product? Sabi ko, pakitext, edad, karamdaman at taga saan ka. Ito yung sabi kong cellphone number ko. Nako, in-enumerate niya po
yung kanyang mga sakit, in-enumerate niya. Oo, sabi ko sa kanya, garantisado ikaw ay matutulungan ng aming produkto. Visit my center. Ganito, ganito, ganyan. Alam niyo po, from Nabua, Camarines Sur, nagbiyahe siya sa Legazpi. Pag open ko ng office, nandun na siya at talagang kawawa yung itsura niya. Pero so amazing na, just imagine, marami na siyang iniinom na gamot pero hindi siya gumagaling. 3 days pa lang nagpapasalamat sa akin, ma'am, very effective yung product. Talagang inano ko sa kanya is the CMD at CBF, yung kinombine ko doon. But this time, marami na tayong produkto na pwede natin i-combine. Depende siyempre sa inyong health situation. Kaya nga, baga, madalas tinatanong ko, ilano yung edad, karamdaman, taga saan kayo, para alam ko kaagad, ano yung gagawin ko sa inyo. Pero sa inyong lahat, na hindi lang yung mga pumupunta sa aming office, kahit kayo yung mga listener natin na pwede nyo i-share ang aking Facebook Live, pwede nyo i-share sa mga kamag-anak ninyo na may mga problema sa kalusugan. Pakinggan nila, maging followers sila. At don't worry, kahit sa inyong lugar, walang mga center, walang mga CMD center na katulad namin, nagsiship po kami ng product nationwide o even worldwide. Kaya lang sa ibang bansa, napakamahal po ng freight. But in the Philippines, either yan LBC or JRS, pinapadala po natin yung produkto. We can serve. We can guide you. Pwede ako mag-call. Pwede kayong mag-message sa amin na kahit hindi kayo magpunta sa center, kung talagang imposible na makapunta kayo sa CMD center namin, pwede kaming mag-guide sa inyo paano i-manage whatever your health situations. Opo, we do that. At kung may mga latest laboratory result, pwede nyong isend. Picturean ng klaro. Send to CMD Bicol and we will guide you paano i-manage whatever your health situations now. Kaya madalas sabihin ko, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Tried and tested na po talaga. Okay, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. At yung sa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol mag-message. At doon din po, pinapadala yung mga laboratory result ng mga taga-malayong lugar. Pero kung malapit din lang naman kayo, bumisita na sa CMD office, okay? Mga taga-Daet po, libre ang consultation dyan sa inyo. Pag kayo nagpunta sa CMD Center in Daet, sa Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet. And of course, yung mga ibang center naman, very minimal po ang hihingin sa inyo. Hindi kailangang malaking gastos, okay? So, ulitin ko sa inyong lahat, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5, okay? So, dito na tayo sa ating mga ZMD centers and active distributors. 2, 3, 4, 5. Dito tayo sa number 5 na ba yung nakuha ko? Oo. Wait lang Teka lang. Number 5 ba yung nakuha ko? Kasi ito yon para malesen naman yung boses. Yan, ng iyong lingkod. So, dito na tayo sa ating mga CMD centers and active distributors. Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela in front Canoreco, Bato Balane,
Lilian Salen, alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane. Lolito Limpot, Purok 6, Larap Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Korea Abais at Rusans Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa dry goods section near Three Sisters Carinderia. And by the way, sa mga taga Jose Panganiban, ang product nyo nasa kay Ma'am Sonia Bibon at Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. So ito ay pagpatuloy po natin. Sa Camarines Sur, hanapin lang si Amri Santo at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. Si Amri Santo at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Balalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuhan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepal, Maro Salina Torrepalma, San Roque, Bato Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Salve Cabal, si Amdi Stocky Center or NAB Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Sa NAB Wellness Center at Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Astor Crespino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Okay, sa area ng Masbate, hanapin lang si Amdi Center. Sa second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Ma'am Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front Barangay Hall. Alice Amor, Purok 7, Bagong Bayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Casillas, Sorsogon. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadcad, Casillas, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. And of course, yung newly opened natin na CMD Center, sa second floor, JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji, Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Casillas, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Botica, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Ricial Icardo, CMD Center at Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. Ma'am Jocelyn Belian, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Of course, sa First District of Albay, Mr. Raymond Des, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbit, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Andyan din si Ma'am Michelle Biesca, si Amristaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Center, Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia,
Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Of course, yung aking center sa Legazpi City. Second floor, hanapin lang CMD Center, Arnab Wellness Center. Second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket. Atap, Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A. Galicia Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Arson Store, Centro Rapo-Rapo. Emilia Llaneta, Mancao Rapo-Rapo. Rafael Esquilador, Morok-Borocan Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagaw-Bawan Rapo-Rapo. Sa Lourdes Busque, Purok 2, Bogtong Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purok 2, Itbama nito. Toy Dahak, Purok 3, Itbama nito. Andiyan din si Ma'am Josephine Bracho. Balina Daraga Albay, Rowena Neo at Avon Outlet. Lobianos Residence, number 14P Borgo Street, Ilawo, Daraga Albay. Ma'am Teresita Red, Liguan Rapo-Rapo. Andyan din si Ma'am Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1. EM's Barrio, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkeruhan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1. Anislag, Daraga Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Andyan si Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. CMD Office, 2nd floor, Kamalig Market. Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market. Lisa Olidana, Bakay Store, Central Daraga Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuahan East, Legazpi. Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi City. Ma'am Asuncion, Liana Resas, dyan sa Liana Resas Store, Inamnan, Grande, Ginobatan. Sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Rexy Sardania, Sardania's Store beside LBC, Ginobatan. Ami Canseco, Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Rosana Rehis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS. CMD Office, 2nd floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi. At may CMD Office tayo sa ground floor. Kilinan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan. Hilary Halde, Zone 9, Daisy Street, Saban, UWAS, Albay. Yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. Of course, yung hindi natin na-announce, iwagay-iway nyo lang. Yung ating mga tarpaulin na ZMD available. Alam nyo ba, lalo na yung mga sari-sari store, kung kayo ay may mga CMD sa inyong mga lugar, para kayong drugstore sa inyong lugar, pero dapat alamin nyo ano yung kayang gawin ng ating CMD, anong kayang gawin ng ating cell bio food, ang ating cell bio juice, ang ating peptide, gaano ba kagaling yung ating HCI, coffee, alkaline coffee. Hindi pwedeng mangasim yung inyong mga sikmura pag ang ginagamit nyo ay ang ating HCI coffee. And of course, lastly, itong ating talagang sinishare natin sa inyo. Gusto nyo makatipid sa gasolina, o diba, sa fuel, ito, mag-PEO na. Sasakyan nyo, i-power nyo, mag-power engine oil. Available din po yan sa mga CMD centers. Ito yan, malaking tipid talaga. Oo, kasi kami gamit na gamit namin ito, di ba? So anyway, ubos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ng aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Good health, good business, financial freedom, pag sineryoso nyo ang negosyo ni Health Code International, and of course, free travels local and international, at magkaroon din kayo ng chance makatulong sa napakaraming tao. Ako uli ang inyong lingkod, si Mami Linda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.